Okay guys, yung nakikita natin ngayon ay current world population. Meron tayong 7.7 billion population sa buong mundo. Actually, 7,773,559,200 counting something. Okay? So gaya na nakikita nyo, wala pa isang segundo, napakaraming buhay ang nadadagdag sa buong mundo. Imagine kung mamamatay ang 70% or 50% ng population ng buong mundo. Ilan na lang ang matitira sa mundo? Napakaraming mawawala. Wag naman sanang mangyari. Sana wag ipahintulot ng Diyos Amang nasa langit na mangyari ito. Dahil kawawa talaga ang karamihan ng mga tao. Katulad ngayon, wala pang nahanap na gamot sa coronavirus. Patuloy itong nag-i-spread out sa buong mundo. So, darating yung time na magkakagutom. Hindi lang basta virus ang magiging kalaban natin, kundi yung pagkagutom din. Darating yung time na maaaring magpapatayan na yung mga kapwa-tao dahil sa wala nang mabili. Aburido na yung pag-iisip. Siyempre, may intindihan mo sila sa mga ganong situation. Kasi nga naman, napakahirap mabuhay sa mundong wala kang makakain. Kaya sana, magdasal tayong palagi at pagtulungan natin na maresolba ang problemang to. Maraming salamat po sa lahat.